what's up guys? Have a great and blessed Sunday everyone. And dito na naman po tayo para sa uh, panibago nating vlog. Ipapasilip ko sa inyo yung rooftop nitong accommodation na nakakatakot, sobrang dilim. Actually, kapag gabi may kumakatok dito palagi sa pinto. Kapag binubuksan ko yung pinto, wala namang tao. Ganon din dun sa kabilang pero hindi naman ako nakatakot kasi alam kong may protection tayo ng ating mahal na Panginoong Diyos. Ayan. Before I start, nais ko muna po magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, especially sa aking mga kaibigan. At meron po nag-special mention ng aking mga pinsan dyan sa Kawayan, sina Kuya Jun. Kuya Jun, may galabat shout out sa inyo dyan. Ingat kayo palagi dyan, at sa iyong pamilya, sa iyong mga anak. Ayan, thank you so much sa love and support na binibigay nyo sa inyong pinsang buo. And actually ang apelyido nila ay hindi na Adore, kasi ako Adore yung ano nila, yung mama nila. Ayan, Bahilyo ang kanilang apelyido. Ayan, may galab shout out sa inyo dyan, Kuya Jun, sa inyong asawa, sa inyong mga anak, at kay Kuya Jubit, sa inyong kapatid. Hindi, limot ko na kasi yung ibang mga kapatid sila Tia Charing, Tia kalimutan ko yung iba, si Ate Lorna, sa at yung mga anak, sa asawa mo, shout out po. Ayan, pasilip ko na sa inyo ang aking accommodation sa taas. Here we go. Hello. This is Musikero Maggalano, and dadalhin ko kayo sa rooftop ng aking accommodation. Dito tayo. Medyo madilim dito. Ayan. Madilim dito. Ayan. Dito po. Ang oras ngayon ay alas 10 ng gabi. Ayan, pakita natin yung labas. Ayan po ang kalsada. 10:30 pala ng hating gabi ngayon dito. Ayan. Ayan po, ito yung aking accommodation. Medyo luma na, kaya parang medyo nakakatakot dito sa taas. Pwede na ako dito mag-ghost hunting. Ayan. Ikutin natin ang buong paligid. Baka makakita tayo dito ng kakaibang nilalang. Ayan. Ito. Ayan po, ang malaking building sa taas. Masyadong ayan. Kita natin. Ang ganda ng flashlight ko. Cellphone to cellphone. Ayan. Dito po tayo sa Jeddah, Saudi Arabia. Ito yung Ginibana building. Nung nakaraang linggo, kaya pala sabi ko parang lumilindol lang pala. Ginigiba ito ng
ng tawag dito, ng backhoe. Ayan po. Ayan. Improvise yung ano ko. Cellphone to cellphone ang labanan ngayon, oh. Wala akong ring light eh. Kaya ang nangyari, cellphone light. Cellphone light ang nangyari, oh. Ayan. Low bat mamaya. Ayan. Ganyan lang. Ayan, pakita pa natin sa baba. Ayan, baka malaglag ang aking cellphone, ha. Ingat na yun. May naglalakad doon ng Arabiana. May naglalakad ng Arabiana. Bawal. Baka sabihin, binibidyohan natin sila eh. Makapatik pa ako dito, ha. Ayan. Gusto ko sanang mag-ghost hunting dito kasi lang baka wala akong makitang ghost eh. Baka matakot sa akin yung ghost. Diba? Sabihin na, dito tayo. Ano to? Ay, anong comforter? Takot ng comforter dito. Ayan po. Bukas nga pala, invite ko kayo sa aking live. Pwede kayong mag-request at pwede kayong mag-guest at pwede kayong kumanta. Para meron naman akong ka-jamming. Ayan. Babalik ulit ako kasi bumaba yung aking WH. Sobrang bumaba ang aking WH. Nawala ang aking advertisement kaya gusto kong maibalik. At maraming salamat po sa mga kaibigan natin na sumusuporta dyan. Shout out sa ating mga kaibigan, especially sa aking kapatid na si Luis Ador Vlog, Sasha Cuneta, Mama ni Sasha. Ayan, mga very supportive nating kaibigan sa YouTube world, mga small YouTuber. Kisses the Kikdog Channel, Akilas Johnny, Mr. Rain TV, sino pa ba? Darwin TV, sino pa ba mga kaibigan natin? Ibiang Rodriguez. Ayan, mega shoutout sa inyong lahat. Sila ang mga kasama ko dati sa Team International Group. Medyo naglaylo lang ako kasi medyo busy sa trabaho, kaya ito ulit, babalik ulit si Musikerong Bicolano. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please please subscribe my channel, YouTube channel, and click the notification bell para updated po kayo sa mga i-upload ko pang mga video. Hanggang sa muli po, magpapaalam. See you again. Thank you so much. God bless. Thank you guys. Salamat.